tropa, punta naman tayo ngayon kay Kuya Ali. Papaayos natin yung bike ko. Tapos na ako magpagupit. O di na tropa. Naharap na ni Kuya Ali. Papatono ko lang sa ano. Tapos papalitan ng kable kasi ito yung delikado. Nasilip na. Ano, 8 na. Kailangan na rin ipa-align. Harap likod, pina-align ko na. Para wala na akong problema sa mga rides. Mga tropa, tinitira na ni Kuya Ali. Ayan, ang aming doktor. Puntahan niya yan, dito lang sa Binangonan, Rizal. Upod na. Pakondisyon lang ng konti, baka magkaroon ng long ride eh. Hirap na. Oo, kailangan. Mamaya lumipad. Baka mamaya lumipad tayo eh. Nakakatuwa lang talaga pag maraming bata sa bahay kung ano nilalagay sa bag ko. Sa bulaklak po. Ang kulit eh. Ako po, ang pabuenas yan, dyan ka naman. Isang ano nung tinatali niya dyan. Maraming bata eh. Ano sa amin? Limag sa bike mo ano? Bisa may ihi ng aso. Yung aso ko iniihihan yung gulong. Kakalawangin. Kuya Ali's Bike Shop. Madali naman tumanap mga tropa kasi kilalang kilala talaga si Ali dito sa Rizal. Dito rin ako lagi nagpapagawa ng bike. Ayan, kasabay din ako. Ako lagi sa mountain. So ayun mga tropa, bagong kaalaman ha. Kaya salamat kay Kuya Ali. Oo, ayan. Kasi yung dito sa FD natin, Oo. kasi bago lang ako nag-STI. Pagka pala dito, yung maingay, 2.5 pala yung cambio niyan, hindi lang 2 by. May half click yan. May half click po, may sabi half ni Kuya Ali. Same yun, both yun, half click. Para hindi siya Yan, tumutunog. yung half click. Ayan, half lang. Yan yung half click, para hindi sumayad. Pagka sinagad siya, tutunog na Oo, kuya. tutunog yan, nakadikit siya eh. Mm. Pagka nasa pinakamaliit doon sa likod eh. So, half click yan, half click Half yan. click lang. Huwag po nating isasagad na parang isang cambio, kumbaga, para... So yun. Discover ko yan nung may road bike ako. Kasi iniisip ko, parang itotono pa ba o ano, hindi na pala. So Half yun. click yun. Salamat kay Kuya Ali. Okay, guys. Ayan. Alright na. Okay na, pwede na sa long ride. Ayun siya sa half click. Gamitan mo ng half click. Kakauntian na nito. Yan. Yun. Nawala yun pag ano. Okay na mga tropa pi. Nagkaroon tayo ng maraming idea tsaka na kondisyon na.